Yun, kabukid eh. Hibas na hibas. Ibig sabihin pala kabukid, ang hibas pala ay hapon. Yun, maganda tanghali kabukid. Nandito ako sa Pakatan. Bumalik ako ngayon tanghali kabukid. Kaninang umaga kabukid ay naglagay ako ng DIY na taing ko dito sa Pakatan kabukid at maglalagay na din ako ng taing. Habang papunta ko doon, mag-uutay-utay na rin ako maglagay kabukid. Sinabayan ko na din ang paglalagay ng apat na pamitin o yung tawag sa ibang lugar ay kawil kabukid. Kabukid yung nilagay kong kawil o yung pamitin ko kabukid at mamaya na lang sigurong hapon yung iba. Ito yung pinakalas kabukid na nilagay kong pamitin. Malalim dito kabukid. Yung pala nakalutang lang tapos may stick. Titingnan ko ngayon at papandawin ko kung may nahuli yung apat kong kawil. Dadagdagan ko na rin kabukid para bukas ko na lang papandawin din ng umaga. Mga siguro mga 9 na. Yun kabukid, tingnan natin dito. Nahibas pa yata kabukid. Dito ba ganyan? Bagayan. Yun ata, hindi dito yata kabukid, dito pa sa unahan. Yun, samahan niyo ako kabukid at may 6 pa dito eh. Kung 6 pa ang ikakabit ko. Doon ko nilagay sa kong kawil. Ay, namatay na yung palaka kabukid. Pero hayaan ko lang diyan. Buhay pa naman yata oh. Kabukid at parang nahibas pa rin. Ibig sabihin pala kabukid, ang hibas pala ay hapon. Tanghaling ang hapon mo, nahibas pa eh. Dito ako maglalagay ha. Yung malalalim kabukid ang lalagyan ko. Yun kabukid, samahan niyo ako maglagay ng kawit o yung pamitin. Yun kabukid eh, hibas na hibas. Yung kabukid, pwede yung taing kong nilagay. Tingnan natin kung mayroon. Kung pinasok na ng hipon. Gabilaan tala po na anong hipon ay. Gabila nang hinginain kabukid. Yan, bukas ko na yung papandawin kabukid. Tara, magagawa ko ng stick. Para nakano nabitin lang kabukid. Yun, kabukid. At nakapagawa na ako. Yun, bali dito ko lalagay kabukid. Tapos, nagawa na ako sangatan dito. Para yung para maglaro-laro kabukid. Yun, sana makadali ito bukas kabukid. Kahit pang-ulam lang. Ito nga pala kabukid ay pag tumaib. Yun, nakaib dito ay nalalim ang tubig. Pero siguro na kahit mamatayan ay kakainin pa rin. Kundi man lang, kundi kumain ng palos, di dalag. Yun, di pa naman tayo kabukid. Yun, kabukid at nailagay ko yung isa. Bato. Ayan, nailagay ko na. Bali, magkalapit lang yung dalawa. Hindi ko na nilayo kabukid. Ano? Sana mamayang hapon ako maglalagay kaso ano na kabukid, alanganin na sa oras kabukid at tataib na to. Sigurado ko, hibas ngayon eh. Kalakihan ang hibas ngayon kabukid. Yun, lalagay ko pa yung 4 kabukid. Ang ginawa ko nga pala kabukid ay 10 piraso lang at ito yung pampito. May 3 pa ako ilalagay kabukid. Hanap na ako magandang spot kabukid, yung medyo malalim-lalim kabukid. Tara, hanap tayo. So na lang kabukid yung ikakabit ko. Medyo isa. Yun, sana bukas ay kabukid ay makakahuli tayo. Gawa na nilagyan ko dito kabukid sa ilalim nito, guwang ito eh. Maganda ko din dito eh. Problema lang, baka sabitan ng ano, layak. Pag tumaib na kabukid. Yun, wala kabukid. Yun kabukid, at ito na yung last na pamitin na ilalagay ko dito kabukid. Yun kabukid at nailagay ko na lahat. At bukas na ng alas 9 ng umaga ko papandawin. Yun, at tapos na, kakauwi na ako. Yung kabukid, huwag po ninyo kakalimutang mag-like, comment, share, and follow. Yun, maraming salamat kabukid at God bless sa ating lahat. Good luck kabukid bukas, sana makahuli tayo. At 10 naman yung nilagay ko, kahit isa lang, magkaroon ng isang huli. Blessings na yun kabukid at napakalaking biyaya na yun kabukid. Yun lang kabukid at see you tomorrow.